Hello po! Welcome po sa Panlasang Ilocano. At ngayon po ay magluluto naman po tayo ng sinigang na tilapia. At ito po ang ating gagamitin. Bumili po ako ng 2 kilong tilapia. Pinalinis ko na rin po. At ngayon ay ipiprito naman po natin. Maglalagay po tayo ng cooking oil. Dami-dami. Yan po. At maglalagay po ako ng asin. Yung tip yun para hindi po matalsik ang ating prito. Tingnan niyo po, hindi po matalsik. Pag nagpiprito po kayo isda, lagyan niyo po ng asin para hindi po siya matalsik, lalong-lalo na po sa bangos. Tip po yan sa mga takot matalsikan. So, habang nagpiprito at maggagawa na po tayo, maghihiwa na po tayo ng gulay. Ito po ang ating gagamitin na gulay. Sitaw. Napakabilis naman maghiwa. Uy, nabibili mo ako yan po ang ating sitaw. Yan. At ito po naman ang sunod po natin, labanos. Napakabilis magbalot naman ito. Isang tali, dalawang pirasong labanos. Yan. At iwa-iwain po natin ng ganito. Lagay po na sa lagayan. Ito na po. Isunod po natin ng pichay. Tanggalin natin ng tangkay. Napakasimple. Yung iba, inisa-isa pa. Tapos hugasan po natin mamaya isa-isa. Para mabilis. Lang ang hiwa. Habang nagpiprito, at maghiwa po na tayo ng kamatis. Yan. Habang nagpiprito, mag-prepare na po tayo ng mga gulay natin. Para sa gayon, pag naprito, pwede na natin lutuin. At wag na po natin antayin na maprito bago tayo maghiwa. Ayan, ating kamatis. At isunod po natin ang ating sibuyas. Ayan. At iwa-iwain na po natin. Simple. At tatlong siling green lang ilagay natin. Babalatan ko na po yung luya. Ayan. Luya po, optional na po yan. Kung gusto nyo walang sibuyas, pwede naman. Ay, walang luya, pwede naman. Pero sa akin, mas gusto ko may luya Nakakatulong po yan pang tanggal ng lansa. Yan, ito na po ang ating isda na prito kanina. Ganda na pagka-prito. Yan. Forward. At ito na po ang ating pritong tilapia. Siyempre, handa na po natin ang ating kaserola. Lagyan natin ng tubig. Pagsama-samay na po natin ng ricado. Lagyan natin ng asin. Ilagay na pa natin ng luya. At ang sibuyas. Ayan. Pagkatapos ng sibuyas, lagyan natin ng kamatis. Ganyan po talaga ako magluto ng sinigang. Ayaw ko po yung ginigisa. Nito mo na yung isda, gigisa mo pa. Napakarami na pong mantika. Kaya yan lang. Lagyan natin ng paminta. Pwedeng buo, pwedeng powder. Tagpan po natin, antayin po natin kumulo. Ayan. Mas maganda sana kung lutong-luto na po yung kamatis. Para sa kayo maging mamula-mula pa ang ating sabaw. Pwede po natin ilagay ang ating prinito tilapia. Yan po. Napakasimple lutuin po ito. Sigurado masusundan nyo, kain-kain nyo po ito. Sa mga hindi marunong magluto dyan, sundan nyo lang po ito.
Siyempre, katalagay na po natin lahat. Takpan po natin. At pakuluin po natin mga ilang minuto. Huwag nyo pong halu-haluin ha, baka madurog po ang ating isda. Pwede po natin ilagay ating gulay, labanos. Sunod na po natin ang ating sitaw. Ingay naman ng pagkuhan. Yan. Siyempre ang ating okra. Depende na po sa inyo kung ano pang mga gulay ang gusto mong idagdag. Yan lang po nakita ko sa palengke. Ayan. Lublob natin konti bago natin takpan. Yan po. Huwag po nating ilalagay agad ang ating sinigang mix pag hindi pa po luto ang ating gulay. Para sa gayon, sa Ilocano po noon, kumudiser ang ating mga gulay. Hindi ko po alam kung ano po Tagalog noon. Yan. Pwede na po natin ilagay yung sinigang mix kasi luto na po ang ating gulay. Kunti na lang po at nasa inyo na po kung gaano po karami ang paglalagay nyo. Sa akin kunti lang, yung tamang asim lang. Yan. Pwede na po nating patayin ang ating kalan. Yan, pinatay ko na po ang ating kalan. At pwede na po tayong maghain at kakain na po tayo. Ito po ang ating sinigang at tilapia. At sana po ay nagustuhan nyo po yung video na to. At palike and share na lang po. Salamat po sa panonood. God bless everyone.